Arestado ang isang 29 anyos na lalaki matapos na makuhanan ng hinihinalang shabu sa ikinasang drug buy-bust operation ng pinagsanib puwersa ng otoridad sa Barangay Concepcion Pequeña, Naga City, pasado alas 12 ng madaling araw kanina. Kinilala ang suspect na si alias Jules, residente ng nasabing lungsod, newly identified drug personality at kabilang sa listahan ng mga high-value target. Nasamsa mula sa suspect ang 2 pakete ng hinihinalang shabu na may tinatayang timbang na humigit kumulang na 150 grams at nagkakahalaga ng 1,020,000 pesos. Inaalam pa ng ating mga operatiba kung saan talaga galing yung shabu na nahuli sa kanya, nakambraskate sa kanya. Since ang under investigation pa ito, hindi pa namin masasabi sa ngayon kung saan talaga niya binibenta yung mga drogang na confiscate sa kanya. Nasa kustudiya na ng otoridad ang suspect at mahaharap sa kasong paglabag sa Republic Act 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. So sa ngayon po, ang ating investigador ay naghahanda ng mga dokumento para i-file yung kaso. Hinikayat naman muli ng pulisya ang publiko na patuloy na makipagtulungan sa kanilang kampanya kontra iligal na droga para sa mas maayos at mapayapang komunidad. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Mel Moral.